Hi guys! So for today's video, papunta tayo ngayon sa Sitio Tumandok. So dahil Webes ngayon, wala masyadong tao at ini-expect natin na solo lang natin yung camping site. So itong lugar na to, last year pa namin talaga planong makapunta dito. Kaso inabutan kami ng tag-ulan. So tingnan nyo naman guys kung ano yung bubungad sa inyo na view. Super duper worth it yung isang oras na biyahe simula sa bahay namin hanggang dito, which is 1 hour and 25 minutes. Pero kapag galing kayo sa sentro ng Basod, 30 minutes lang siya. Ganun siya kalapit. Pero pag galing kayo sa Daet, 1 hour and 25 minutes. Depende sa bilis ng patakbo nyo. Tingnan nyo naman guys, super ganda. Nakaka-relax talaga. Pag bungad pa lang namin, napawaw na talaga kami ng mister ko. So ito yung entrance papunta dun mismo sa camping site. May mga bangka diyan kasi daungan siya ng mga bangka na nakatira diyan. So, ito yung mismong entrance. By the way guys, 20 pesos nga pala yung entrance fee. Wala namang bayad ang parking. And then, may sasalubong agad sa inyong dalawang asong napakabait. Eto guys ang bubungad sa inyo. Super kalmadong dagat. Diba nakaka-relax? Tapos nga pala guys, ang sabi sa amin nung bantay dito, ang cottage is 500 pesos. And then, meron din siyang mga available na mga pugon kung magluluto kayo at meron din namang mga ihawan. Meron din naman silang mga tinda ng mga uling, mga alak, soft drinks, chichirya, etc. Pero kami guys, nagbaon kami ng butane na nabili ko sa Shopee and TikTok. So, ayan siya. Hindi kasi namin alam na meron pala silang mga pugon dito tsaka mga uling. Kaya nagpasiguro kami ng ganito para makapagluto kami ng mga pagkain namin. So eto nga nagsiset up na yung mister ko kasi magluluto siya dyan ng pansit canton kasi hindi pa kami nag-aalmusal. As in maaga kasi kami umalis sa bahay. Kaya ayan, laking bagay nung nabili ko sa Shopee, di ba? Ang ganda, panis. Hi guys! So, nandito kami ngayon sa Sitio Tumandok sa Mercedes. Ano ngayon? Webes. So, wala masyadong tao. Solo namin tong camping site. Ayan. Maaga pa naman kasi 7 AM pa lang. Meron kaming dalang lutuan, yung butane. Ayan siya. Luluto kami ng pansit canton para makakain ng almusal. O diba? Super duper seryoso. Kala mo ano yung niluluto. Pansit canton lang naman. So, eto na guys, naluto na ang aming almusal na pansit canton. So, habang kumakain kami rito, ginagawa na rin niya yung karning baboy na binili namin. On the way, sa Basod Sentro kami bumili. So, ayan, adobo yung luto kasi yun lang naman yung pwedeng naisip niyang lutuin eh. So, ayan, almusal po tayo guys. Habang ninanamnam natin ang magandang view dito at habang bisibisihan yung kasama ko dyan. Perfect guys itong lugar na to para sa mga family na mahilig mag-outing or mag-camping. And then sa mga magbabarkada na mahilig sila sa ganito. Super magi-enjoy kayo and marerelax kayo kung yun talaga yung mga bonding moment nyo ng family nyo at ng mga friends nyo. So guys, tingnan nyo naman, nandito na kami sa Sitio Tumandok. As in last year pa namin to binabalak na makapunta dito. Pero ngayon lang nagkaroon ng time. Kasi nga, since December last year, puro tayo pagsubok sa buhay. Kaya ngayon lang nakapaggala, makapag-relax naman, makapag-unwind kahit papano. Makalimot sa mga stress and problems. Ayan, so eto na yung last year pa namin na pinag-uusapan ng mister ko na makapunta dito. So ayan siya. Solo lang kami dito guys. Walang ibang tao, kami lang dalawa kasi Webes ngayon, working days. Ito lang kasi yung available na araw na pwede yung asawa ko. Kaya eto, kapagdala naman kami kahit papano. Ayan siya.
Nahilo ba kayo? Nahilo din ako eh. Dahil nga maaga kaming umalis sa bahay, so nagbili na lang kami ng ulam namin dito sa Sitio Tumandok. So bumili kami ng baboy, tapos at inadobo namin, ayan. Mamayang hapon uuwi rin naman kami. Hindi kami makapag-overnight kasi may pasok na bukas. Ang laking tulong guys nitong butane. Ito siya oh. Nabili ko yan sa TikTok, lang, mura lang. Itong butane na to 50, tapos ito 130. As in na yan, di ba laking pakinabang? I-tour ko kayo guys dito sa camping site. So ayun yung motor namin. Ayan, so ito yung entrance. Ito yung dito yung bantay. So diyan ka magbabayad ng entrance. Ayan siya. 20 pesos guys yung entrance dito. Tapos yung cottage is 500 pesos. Ayan. Malawak siya guys. Talagang for camping site siya. Ayan. Nandun kami nakapwesto. Kasi ito yung dagat. Ayan. Wala masyadong alon. Kalmado siya. Tapos, ayan siya. Yung camping site ito. Ayun yung asawa ko tumae. Tapos, ito yung mga niya. Ito yung mga cottage. Ayan. 500 pesos guys yung cottage. Ayan. Super nakaka-relax and presko siya. So ayan. Ayan yung mga cottage. For overnight kasi dito yung itong camping na to. Kaya pwedeng mag-overnight dito. Ayan. Ito yung mga cottage. Tapos ito yung ayan. Pag mag-overnight kayo, ayan siya. Hindi ko lang alam kung magkano sa ganyan. Kasi may tulugan siya. Etong cottage na to pa is 500 pesos. Tapos ito siya. Ayan. Ayan siya guys. Merong fish pan doon. Ayun. Fish pan siya doon. Tapos dito. Ayan. Pwede ka dito maglagay ng mga duya. Ayan. Hammock side. Siyempre dito, clean as you go. Kayo dito, may dala kayong plastic or garbage bag kasi bawal mag-iwat. Pag uwi nyo, dala nyo rin yung basura nyo. Relax guys, promise. Basa na ako. Naligo na kasi ako. Mainit kasi nainitan na ako. Ayan siya. Yun! Ayun guys, so ang daming dumadaan ng mga bangka. So daanan pala siya ng bangka, yung gitnang-gitnang yun. So ibig sabihin malalim dun, no? Siyempre, kailangan natin mag-sunblock guys. Kasi para naman hindi tayo masunog ng todo-todo ngayon. 'Di ba? Alam nyo ba guys, itong part na to kanina, pagdating namin, malalim siya. Tapos ngayon, mga tanghali na, nahihibas na siya kasi naglo-low tide na siya. So, eto yung nasa ilalim niya. Puro pala siya coral reefs. Akala ko nga dati, mga tuyong lumot. Kasi sabi ko, parang kulay green. Tapos, nung nawala na yung tubig, ayun, lumabas na mga coral reef pala siya. So, ayan.
'Di ba ang ganda guys? Kaso lang, ang medyo nakaka-off lang is kapag naghibas, tingnan nyo guys, yun, maghihibas din yun, yung part na yun. Meron dong isang malaking bato. So mamaya kapag nahibas yan, pupuntahan natin yan. Super gitna na yun guys ha. Ito yung cottage namin. Tapos yung isa ayaw magpainit. Ito nga pala guys, ito yung bundok na Kanimog daw. Kanimog Island, yung sabi nung mama kanina. Meron kasi kaninang lalaki na nakipagkwentuhan sa amin sa cottage. Tapos yung kabila niyan, taba-taba. Meron dyan daanan niya ng bangka yan. Taba-taba yung kabila niya. Tapos ito yung Kanimog. Kain po tayo. Magluto kami ng adobo. Siyempre may baon kaming kanganin. Mukbang tayo guys dito sa tabing dagat. Natin ang adobo ala anjo. Punta natin guys yung gitna. Ayun no. Kanina malalim dyan. Ngayon kita mo na puro buhangin tsaka bato. Ayun no. Punta tayo doon sa part na yan sa gitna. Ito puro bakawan na tong sa gilid. Tayo dito. Ang init ng tubig. Ayun na, yung cottage, layo na. Kakatapos lang namin kumain. Kaya sabi ko maglalakad ako. Sobrang busog ako. Ayun siya. Ang daming isda guys. Ang daming talusong. So sa mga magtatanong kung saan to, itong lugar na to, dito siya sa Sitio Tumandok, Mercedes, Camarines Norte. Ito yung the best place ngayon para mag-relax, makaligo sa dagat. Ayan. Ayun na yung bakawan guys. Ayan. Paano kaya napadpad yung malaking bato dito sa gitna? So, ibig sabihin, mababaw pala tong part na to. Kasi nawalan siya ng tubig eh. Oh my gosh, ang layo ko na. Oh. Yung dalawang bata, ayun oh. Naglalaro. Gosh, what's this? Ano siya? Kulay itim, gumagalaw. Ano yan? Oh my gosh, nasa gitna na ako. Pero kanina malalim dito. Oh my gosh. Andito na ako sa malaking bato. Grabe, ayan na siya guys oh. Super lapit na. May nakatira kaya dyan? Ano kaya nakukuha dyan? May mga tao dun oh. Ayun, mga tao. Nagpupulot sila ng ewan. Hindi ko alam. Ito na yung bato na natatanaw ko simula dun sa cottage namin. Ayan. Ayun yung cottage namin. Tapos eto siya. Diba? Paano kaya napadpad dito to? Siguro pag bumabagyo, sobrang lakas ng current. Oh, ayan siya. May sea urchin oh, ayun oh. Kaya lang hindi ko siya maano. Hindi ko siya
Anong kinukuha nyo? Ha? Ano yan? Patingin daw? Ay, yung parang jellyfish. Ay, patingin daw. Kinakain. Ano yan? Mapulot dyan. Kinakain yan? Anong gagawin nyo dyan? Binibinta ko yun eh. Ah, binibenta yan? Tapos, anong ginagawa? Ginagaga ko yun. Tapos kinaanan ko. Time check guys. It's ano na 3:36 PM na hapon. So ayan, pauwi na kami and kanina 'di ba nakita nyo hibas yung part na yan. Ngayon ayan may tubig na siya kasi high tide na siya. Ayan. Hapon na naman kaya uwian time na. Next time sa balik namin, babalik kami dito tapos dapat marami na kaming kasama para makapag-overnight kami. Diba? Maganda rito guys mag-overnight. Super presko talaga.